welcome back to my channel! So, ayun mga kabeshi ko. Siyempre, nakita nyo man siguro sa title kung ano namang ganap itong kabalaghang video na ito mga kabeshi ko. Tignan mo yung mga hair ko nagsisitayo na, super dry na. At siyempre, speaking of hair, so ayun mga kabeshi ko, itong video na to, gusto ko lang naman subukan. Gusto ko lang itry itong product na to kung effective ba talaga dahil sobrang gulong-gulo sa marketplace. Lagi ko siyang nakikita, sobrang dami sa marketplace. So, ayan siya. Sobrang dami. Ayan. So, yun mga kabeshi ko dahil boring na ako sa hair ko. So, gusto kong itry itong hair color na to at ito siya. Permanent hair color. Ito yung permanent hair color. So, yung mga kabeshi ko, dalawa yung binili ko at syempre, boring ako. Wala akong magawin. Nag-invento na naman ako ng mga kalukuhan, gano'n. So, yung mga kabeshi ko, isa kong kinuha is super decoloring color. Pang bleach siya. Pang bleach color itong kinuha kong isa. And then, yung isa kong kinuha is ito. Ito ay ash blonde color. So, itatry ko kung anong kakalabasan, kung effective ba talaga itong mga hair color na ito. Itong permanent hair color. So, yun yung kinuha ko, dalawa. Isang super decoloring sa isang ash blonde. So, yan. Try natin sa hair ko. Makikita naman na yung hair ko black. Meron siyang konting kulay-kulay pero hindi ganun kakulay. So, try natin kung epektong permanent hair color na to na sobrang sikat na sikat sa marketplace. Online selling, sobrang sikat to. Kaya, nainganyo din ako. Kaya, try natin kung effective. Wala namang masama, diba? So, abangan nyo mga kabeshi ko. Let's go! Let's do this! Kabeshi ko, maghihintay tayo ng 20 minutes. Siyempre, andito yung instruction niya kung paano nyo gamitin. And anyway, andito rin kung ilang minutes nyo siya ibababa. Depende sa hair nyo kasi. Siguro ako mga 20 minutes lang. Siguro para hindi masyadong masunog yung hair ko.
andito lahat ng instruction niya guys. Kaya sundin nyo lang. Super easy. So, abangan mga kabeshi! So yung mga kabeshi ko, done for bleaching. So next na natin ang ash blonde. Let's go! Oh my god mga kabeshi ko, I'm so kinikilig. Oh my gosh, ang ganda ng effect ng pinagagawa kong hair color. But anyway mga kabeshi ko, effective nga itong permanent hair color. So mga kabeshi ko, kung gusto nyo new look for this year 2022, try nyo na rin mag permanent hair color. Ang ganda niya. Kung gusto nyo ring style, then color, try it mga kabeshi ko. Pero pag sensitive skin kayo, please, test nyo muna bago nyo gamitin. So, please lang mga kabeshi ko, bago nyo gamitin or gumamit ng anything na hair color, just i-test nyo muna kung okay ba sa inyo or hindi kayo sensitive. Okay? So, thank you mga kabeshi! Kaya ito lang mga sabi ko mga kabeshi, no more hate, just love. Thank you! Bye!